What's up mga tol? Ngayon naman ay panoorin at i-analyze natin ang laro ng mga Pinoy chess players. At ang napili ko ay mga laro sa 3rd Chooks to Go National Rapid Chess Championship 2020 Open. Ibig sabihin nito, pwedeng sumali mga masters, rated at unrated. And by the way, gusto ko mo nang i-shoutout at magpasalamat kay Chess Explorer. Kasi sa kanya galing ang actual video ng laban at siya din yung nag-upload sa YouTube. So malamang sa malamang ay madami nang nakapanood nito. Pero gusto ko lang i-review kay Stockfish ang laban. At bago tayo magsimula, ay wag nyong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell na all para mabigyan ko kayo ng isang chess ebook. So eto i-flash ko ulit at liin niyo ang gusto niyo'ng ebook para mabigyan ko kayo ng isa. Okay mga tropa, start na tayo. Ang napili kong laban ay laro ng malakas na Fide Master na si Arking Den Reyes at ang malakas na Non Master naman na si Sherwin Chu. Bali round 6 po ito. D4 Knight F6 Bishop F4. So ito, ito yung tinatawag na London System. Sinimulan ni Fide Master ang laro sa London System. E6 E3 E6 si Sherwin naman Siguro, ano to eh, Queen's Indian. Knight F3, Bishop B7, Bishop D3. At dito, yung tira naman ni Arking din ay may pagka poly system na. So, pinaghalo na to na London tsaka poly system. d 6 H3, Knight BD7. So, ito, tuloy-tuloy lang sila sa pag-develop. Castles, Queen E7. Dito sa tira ni Sherwin na Queen E7, may plano siyang mag E5 dito para may threat siya sa Bishop sa F4 and then pagka umatras man sakali yung Bishop sa H2 is threat siya ulit yung pawn niya para maka one piece. So, yun yung target naman ni Sherwin. After Queen E7, tumira si Tarking din ng Bishop H2. So, after Bishop H2, ang evaluation ng engine na si Stockfish ay white East is slightly better. After bishop h2, nag g6 si Sherwin. win e2 and a6. So ito, itong move ni Sherwin na a6 ay strategic move to. Kasi gusto niyang ilimit yung activity naman ng bishop. So kung sakali, hanggang dito lang yung move ng light square bishop ng puti. After a6 is e4 and e5. So, ayun na nga, nag-e5 na nga si Sherwin. And then, after e5, ay tumira si Narking din ng maling tira. So, ang tira niya dito ay d5. After d5, ay bumaliktad ang evaluation para sa 18. Kasi ang nangyari dito ay nabakante ni, ni Narking din yung c5 na square ito. Bali, nagkaroon ng, ng move yung knight sa d7 na makatalon sa c5. So yan yung tira ni Sher ni Dark King din. Dapat dito daw ay ang um, dapat nag Rook e1 lang siya. So dapat tuloy lang yung pagdevelop niya and then dapat lang yung rook sa e file. After rook e1, ang tira naman dapat dito ni Sherwin ay bishop g7 and then c3. So So ayan, pinapanatili lang talaga yung center pawns dapat ni Narking din dito eh. So balik po tayo. Nag D5 si Narking din. At ang tira naman ni Sherwin na sumunod ay Bishop H6. So good move po ito kasi kinokontrol niya naman yung diagonal dito na H6 papuntang C1. After Bishop H6, nag C4 na si Narking din dito. Bali, gusto niya ng mag-forward na mag-forward dito. baga pawn storm siguro. And then, kapag ka-tumira kasi siya ng, kunwari, nag-G4 siya dito, just in case na makapag-one piece siya, pero ang gagawin lang dyan ay may kipag-exchange na siya sa dark square. Ay, sorry po. May kipag-exchange na yan. Bishop F4 and then, Bishop takes F4. He takes F4. And then, Knight B D2, H5. So dito pang ang gagawin na lang ni Sherwin dito ay ang mambasag na lang sa king side ng puti. So H5, G5. After G5 ay may magandang sacrifice dito ang item. Ito yung Knight G4 at kung sakaling kinain man ito ng puti ay H g 4 H 4 and then Siyempre, uurong yung puti dito, yung knight, hh2. At dito, dapat hindi muna kumain agad yung black dito. Dapat muna ay rook h4. Para kung sakali mang mag knight takes e 4 dito ay merong queen takes g5. So, ayan. Malakas na yan. Kasi kung mag-f3 siya, meron pang knight e5 na kasunod naman. So, medyo delikado na yung puti dito. So balik po tayo sa C4 na move ni Dark King din. C4. After C4 ay castles naman. Castles, knight C3. So develop pa din. And knight H5. So gusto talagang kontrolin ni Sherwin yung square na to. Queen C2. A5 itong A5 na tira ng itim is para hindi makapag B4 yung puti dito. Kasi kapag ka, kunwaring nag knight C5 agad, itirahan din agad ng B4. So useless yung pagtalon ng kabayo sa C5 kapag wala pang A5. So nag A5 muna. And then after A5 is tumira ang puti ng rook F 1 Mas maganda daw dyan kapag ka nag-queen 1 yung dito. Kasi kung sakaling tumira na yung itim ng knight c5, dapat ang atrasan ng bishop dito ay sa c2. Para kung sakaling bumomba yung itim ng f5, is makakatulong yung light like square bishop. Hindi kasi maganda don sa e2 tsaka f1 na aatrasan lang ng bishop don Kasi papapasib siya dun eh. So ang tira ng puti dapat ay queen b1. So, balik tayo sa rook fe1. After rook fe1, nag knight c5 na. So, pum pumoste na yung kabayo ni Sherwin dito. Siyempre, umatras naman ang bishop ni Narking din. After bishop f1 is, nag bishop c8 na siya. Yung bishop c8 na move niya is para maka-regroup naman yung kanyang light square bishop sa, sa itim. Kasi wala na siyang ganong activity sa T7. Wala na siyang function doon kaya lumipat naman siya para makapagkaroon ng activity sa C8 at H3 na diagonal. After Bishop C8, nag B3 naman ang puti dito. At dito after B3 ay may ibinato si Sherwin dito na maganda. Kumbaga yun din yung top choice ni Stockfish. So ang tira dito ay F5. After F5, ang evaluation dito ay black is better na. So, ito yung typical move kapag ka tumitira ka ng or gumagamit ka ng fianchetto or king's Indian setup. Dapat nakahanda yung F5 mo dyan. After F5, nag dito na si Narking din. Siguro kung gusto niya is mag F3 or mag F4 naman. So, ang ginawa dito ay nag-bishop takes dito muna queen takes dito and then meron ulit magandang tirang itim dito ito yung f4 naman so nagiging positional na yung laban nila dito kumbaga space na yung pinaglalabanan after f4 tumira dito si narking den ng g4 mas maganda daw dito kapag ka ang tira ay f3 so yan lumalaban pa din Kumbaga, nagiging equal pa din yung laban kapag nag F3 yung puti dito. Kasi kapag ka nag F3 siya, isang mga sumunod na sequence ng move dito ay Queen G5, G4, Knight G7. Hindi po pwedeng kumain yung, yung itim dito ah. Kasi meron lang Queen takes. So, ayan. So, ang move dapat doon ay F3. Pero ang move dito ni Narking din ay G4. After G4, nag queen G5 si Sherwin. After queen G5 is F3. Knight F6. Queen F2. Yung queen F2 naman ay para makapag-H4 ang puti dito. Just in case. Pero ang tira naman dito ay may matinding tira dito si Sherwin na talagang yun din ang suggestion ni Stockfish. Okay, pakigess nyo kung gusto nyong hulaan, tapos i-post nyo yung video. Ang tira dito ni Sherwin ay Bishop takes G4. So, Bishop sacrifice. sang na sang-ayon yung engine sa kanya. After Bishop takes G4, ang tira dito ni King din ay F takes G4. Bali, mas maganda dito daw kapag ka nag H 6 G4 and then H5 dyan. ang um, equal muna yung laban. Ano naman kapag ka nag Queen G2 yung puti dito? Ito, Queen G2. Yung Queen G2 kasi, may pin po yan sa Queen sa G5. Yung Black Queen sa G5. So, ang ginawa ng itim ay, ang gagawin ng itim ay H5. Tapos, pagka kakain man yung puti, let's say f takes g 4 pero kasunod kasi yan na f3. So delikado po yan sa puti. Tapos kung kakainin man niya, merong queen takes, merong knight takes d5 na kasunod yan. So dalawa yung threat. Rook takes f3 or knight takes c3. Ngayon, obligado yung queen na matras dyan. Let's say nagpunta sa g2. Ang kasunod naman ay knight takes c3. Decisive advantage na po yan for black. Pabalik tayo sa move ni Narking din na F takes G4. After H takes G4, nag H5 yung black. At dito, tumira si Narking din ng bad move. Ito yung Queen F3. After Queen F3, lalong lumaki yung lamang ng itim dito. Dapat daw ang move ay H4 lang. Kasi kung pupunta naman yung Queen sa H6, siyempre mawa one piece yan. May G5 lang na kasunod. Pero ang gagawin dyan ay queen takes g4 and then king h1. Ngayon, paano paghahandaan ng itim yung paparating na rook g1 after mag yung white ng let's say bishop e2. So may kasunod na rook g1 yan. So makukontrol ng rook yung g file. So mahirap yan para sa black. Pero kasi ang nangyari ay nag-queen f3 nga. Tapos h takes d4, h takes g 4 King G7. So, nag-iipon na yung black dito para ilagay yung mga pyesa sa H file naman. Ang ginawa ng puti ay nag-group E2. Nag-group E2 para makapunta sa group D2, protection, protection sa G4 pawn niya. Ginawa dito ng itim ay nag-group H8. So, ayan na. Nag-group G2. Ayan na nga yun, yung protection niya sa G4 pawn niya. Tapos, nag-group H4 yung item dito so pinipilahan niya yung g4 ng puti. After rook h4, nagbishop e2, dagdag suporta sa g4. Naggroup a h8 naman yung black dito. At dito, nung pinapanood ko kasi yung video nito, masyadong mabilis ng yung mga tira ni Narking din dito eh. Ang tiranya dito ay naggroup f1. Hindi niya nakita yung paparating na rook h3 ni Sherwin. Dapat doon ang move daw ay queen f1 lang. So, para walang rook h3. Yan. Pero kasi nag rook f1 nga. So, ang tira ni Sherwin ay rook h3. May threat sa queen. Tapos, pagka umilag yung queen, kain yung kabayo sa c3. Dito, natagalan na, na ng pag-iisip si, ano eh, si Narking din eh. So, ang tira niya ay nag knight b5 na lang. Kakain sa c2. Tapos, mag-check mag sa e6 makakapanggulo. Yun ang plano niya siguro. So, ang ginawa naman dito ng black ay knight f 6 e4 na. Yan na yung pangkwersahan. Hindi niya na kinain yung queen kasi tatagal pa eh. Nag knight, knight f 6 e4 and then, ang ginawa ng puti ay nag knight c7 tapos queen h4 balak ng kainin yung bishop sa h2 tapos later on i-mamatihin. So ang move naman ng white dito ay knight e6. nag -check. Knight takes e6 and then queen takes h3. Hindi na kinaya yung pressure kaya kinain na lang po yung rook sa h3. Kasi kapag kakainin naman yung kabayo sa e4, queen takes e4, mayroong rook takes h2. So walang kwenta yung queen takes e4 na pangkain niya. Kaya ang ginawa ay H3 na lang. Quintex H3. Quintex E6. queen E3 check. So mating na po yung block dito. Ang ginawa ay nag-King H1. Knight G3. Rook G3. And then takes D3. At dito, nag na po si PD Master Narkin, Narking Din Reyes. So ayan po yung naging laban nila. Sana may natutunan po kayo sa tactics ni Sherwin Chu. Maganda yung tactics niya na yun eh. Talagang yun din yung suggestion ni Stockfish. Sunod ko namang i-upload ay yung laban ni arek at saka ni Sander. Yon, maganda din yung laban na yun. Maraming salamat. <tinyo>